cocomarTech. Nahulog yung drone sa mataas na mataas. And I think sira na siya. Tanggal yun. Tanggal yun. May natanggal dito sa may battery. This is a disaster. Fun, you know, because yesterday I was in. Hello world, this is cocomarTech. So sa real estate videos ko, marami nagko-comment na, "Oh Marty, you should get a drone for your drone shots para sa mga bahay na binibenta mo." Well, wala akong pera to buy a drone, pero actually meron kami, hindi ko ginagamit, pero di sa akin, kay Papa, binila niya sa States. So today in this morning, tatry kong ipagana. Actually, na-try ko siya dati, kaso hindi ko mapagana. So, ngayon pipiliin ko na mapagana siya. Sorry. So, today papaganahin ko tong drone na to para magamit ko na sa mga real estate videos ko. Kasi ang dami na nagko-comment na get the drone, blah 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 blah. So, tatry ko sa garden namin. And hopefully mapagana ko na. And ayoko kasing gamitin tong drone na to kasi gumagana lang siya sa iOS. Alam niyo na, papalit-palit ng phone, Android, iOS. Kaya hindi ko siya nagagamit. So anyway, tatry ko ng paganahin. Bolt ulit. Ito yung eyebags ko. Yan ang product of no sleep. So, parang sinapak. I'm going crazy. So, bababa na ako and tatry na natin paganahin yung drone. So, hopefully, see you downstairs. Eventually. So finally, napagana ko na yung drone and expect to have drone shots para sa aking mga real estate videos. Well, don't expect yet. See, kung maga kayo nagigising, marami kayong nagagawa. You're being productive, you're using your time to do amazing things, awesome things. Hindi yung magmo-Mobile Legends ka lang sa kwarto. Well, of course, naglalaro ko, pero wag naman parati. Huwag tayo maging Tambay of 2020. So, I'm awake now for almost 18 hours. And wag niyong gagayahin to, guys. Always sleep early. Mahalaga ang tulog. And this vlog is to show you na kailangan nyo talagang matulog. And hindi ko naman sinasadya to. Talagang di talaga ako makatulog. So, I want to document this day. And para maalala ko everyday na kailangan ko talaga matulog. Hindi naman ito yung first day na wala akong tulog tapos magtatrabaho pa rin. I know it's not healthy and I know na dapat hindi siya gawin. Pero minsan, di ko talaga maiwasan. Dami kong kasi iniisip eh. Siguro overthinking. And yun, huwag nyo tularan to. And let this video be a lesson for you guys na sleep is very important, lalo na kung may work ka, 'di ba? Sobra sakit sa ulo pa nagtatrabaho ng konti tulog. What more pa kung wala kang tulog? So, yun, wala na akong choice today but to go to work and maligo na. So, ngayon ay 8:30 AM. So, ang office namin ay 9 AM and kailangan ko na maligo. Pag pumapasok kasi ako, naglalakad ako papunta sa office kasi malapit lang naman. So, I don't think maglalakad ako today dahil baka himatayin ako. So, I'll see you guys later. And don't worry, kaya ko naman. Sanay naman ako. I know na pangit pakinggan. Pero, yun. So, don't worry about me. Kaya ko naman to. It's a challenge I have to take para maayos yung sleeping cycle ko, yung body clock ko. Kailangan ko malabanan na hindi ako matulog this afternoon or today, ngayon, para makatulog ako maaga mamaya. I can do this.
bihira yung nauuna ako sa alarm ko. Moments later. So, bago tayo pumunta sa office, iinom tayo ng turmeric tea dahil meron akong gout sa aking paa. Na naman, always, forever, every day, every week, every month. At ang gout ko ngayon ay sa hinlalaki sa kanang paa. Kaya medyo masakit maglakad. And for today, itong gagamitin nating earbuds. Tinetest natin para sa next review natin sa Motorola Buds 110. So, stay tuned. Tapos itong turmeric tea, meron siyang coconut oil. Kasi makakalimot ako. Bilis ko makalimot. Sa amin ni Mama, nakakatulong yung coconut oil. So, yung mga umiinom ako ng coconut oil everyday. Well, hindi umiinom. Nilalagay ko yung iniinuman ko ng isang spoon. So, try nyo rin yun. Parang gumagana naman, in fairness. So, ubusin ko lang tong turmeric tea and we'll go to our office. Moments later. Sa araw na ito, 30 straight hours akong gising. And ano ba maging epekto nito sa katawan natin? According to the medicalnewstoday.com, most people will begin to experience the effect of sleep deprivation after just 24 hours. The CDC claimed that staying awake for at least 24 hours is comparable to having a blood alcohol level or BAC of 10%. The effects of going without sleep for 24 hours can include drowsiness, irritability, concentration and memory difficulties, reduced coordination, impaired judgment, short-term memory problems, raised levels of stress hormones such as cortisol and adrenaline, increased blood sugar levels, a higher risk of accidents, and muscle tension. Many of these effects occur because the brain attempts to conserve energy by entering a state that doctors refer to as the local sleep. During local sleep, the body temporarily shuts down neurons in some regions of the brain but not others. People who have entered local sleep may appear fully awake, but their ability to perform complex tasks will significantly decline. Sleep deprivation also disrupts the body's natural sleep-wake cycle, which affects hormones that regulate growth, appetite, metabolism, stress, and the immune system. So ngayon ay 2:30 PM and punong-puno tayo ng energy. So, medyo weird nga nagulat si Roxanne kasi pag wala akong tulog, ang dami kong energy. Pag may tulog ako, ang konti na energy ko. So, pupunta tayo sa Robinson's Kainta para kunin ang aking YouTube sweldo for 2019 December. And maliit lang siya guys, hindi naman siya malaki. That's what she said. And hopefully sa mga susunod na buwan, mas tumaas pa yan. Kaya sisipagan natin ngayon 2020. Tanghaling tapat, 2:35. Hindi pa tayo nawawala ng energy. So sa office kumuusap tayo ng mga ahente, nag-edit ng video para dun sa Sunrise Alexa Subdivision na babalikan natin mamaya kasi magdo-drone shots tayo dahil kanina lang natin napagana. I'll get back to you later. Iniwan ko yung mga gamit ko sa office kasi baka ang hassle pag dinala ko sa Robinsons kasi andun yung drone, naka lang, eco bag lang. So I'll get back to you again later. Bye bye. May nag-iwan ng ano ba yan? Paano? Ba't kayo nag-iwan ng ganyan sa parking? Ay nako, hindi tayo mababatrip today kahit anong mangyari unless malalang. Sa mga nagpa-park dyan, mga nag-grocery, hindi yan yung pinapark, yung kotse yung pinapark ha. Kakakuha lang natin ng ating YouTube sweldo and medyo napatagal kasi may in-offer sa akin na parang card para pwedeng dumiretso sa video account ko. And FYI, yung card na yun is yung USSC Panalo card, cash card, something like that. Tapos, fun fact lang, yung USSC ay sister company ko saan ako una nag-work sa Clear Mind Algorithmics. So, shoutout kina Sir Rai, RJ, Sinazigi, everyone, shoutout kung napapanood nyo to, which I doubt. Natry ko yung app nyo, doon ako para dumiretso yung sweldo ko sa YouTube sa video account ko. So, congrats sa inyo, nagawa nyo yun. Galing nyo, mga idol ko kayo, mga Lodi.
And kinakausap ko si Kuya kung meron pang ibang mga YouTubers na nag-re-remit ng pera doon. And meron doon 6 digits yung sweldo niya every month. Medyo gananahan ako mag-video today and lalong tumaas ang ating energy. So nung walang tulog, bugs, pinaghirapan natin yun. Ay, parang patay na ako. Parang kawawa naman ako tignan. Pero hindi tayo mawawala ng energy. Ginaganahan tayo ngayon dahil narinig natin yung 6 digit na sweldo. So let's go! Let's go video! A few moments later. So nandito na tayo sa second to the last stop ng ating araw. Second to the last kasi ang huli natin ay kukunin natin yung laundry namin ni Roxanne kasi 2 araw na nang iwan doon. And wala na akong brief. And nakiram na lang ako ng brief. And yun, kailangan ko ng brief. So tapusin na natin to. Magpapalipad tayo ng drone today and do some B-roll shots para sa Sunrise Alexa Subdivision. Make sure to watch that video dito sa info cards or sa link in the description below kasi pinaghirapan ko yan. So, let's get to it! Nahulog yung drone sa mataas. And I think sira na siya. Sira yung mga blades. Oh my gosh. Well, hindi ko nakuha sa video kasi wala akong cameraman. Pero ito na siya. Tanggal yun. Tanggal yun. May natanggal dito sa may battery. Tsaka hindi mabasa yung drone. So sayang yung... Sana malipat man lang yung files. Oh my gosh. This is a disaster. Habang bumababa yung drone sa ere, parang nag-mini heart attack ako. Oh, mahal-mahal ang drone. Oh my gosh. I think kailangan kong bumili. Sobrang pawis na pawis ako sa stress. Oh no. Baka magalit si Papa. This is not mine. Oh my gosh. Gumana siya. Oh, save. Oh, transfer. Oh, faster. Na-transfer yung save natin. It's not in vain. Kung nasira man tong drone, at least meron tayo footage ng Alexa, kaso hindi nga alam buo. Papa, napapanood mo to. I'm sorry. I did my best. Hindi ko alam bakit bigla siyang nag-collapse. So, lesson of this vlog, do not buy Parrot drone. Bumili na kayo ng DJI Mavic or DJI Air. Pawis na pawis ako sa stress. Tira yung drones. Sabi ko pa naman magkaka-drone shots na ako sa mga real estate ko. Kailangan, may excuse na ako para bumili ng sarili kong drone. And para i-practice ko talaga pero ako gagamitin ko. Pero sobrang alaga ako sa drone na yun. Itong drone na to, I don't think magagamit ulit siya. So tignan natin kung masisave. Let's transfer. Pwes na pwes. Oh! Anyway, so tapos na tayo sa ating mga drone shots. Mag B-roll shots na tayo ng subdivision. Bawal mabad trip. Whatever happens, bawal mabad trip. So hintayin natin to ma-transfer. Next na bumili ng drone. DJI, baka naman. Baka naman, di ba? Sisikat naman ako one day, hintayin nyo lang DJI. Malay nyo, ako yung maging brand, ambassadors nyo. So that's it for this video. Hanggang dito na lang tayo dahil pagod na ako. Kukunin ko pa yung laundry ko pero hindi ko na kayo mag-video at medyo mixed emotions ako dito dahil nahulog yung vlog. Sayang hindi ko na videohan and maganda sana na videohan man lang yon. Yun man lang yung remembrance namin. And yun, sa mga gusto mag-donate ng drone sa akin, magpahiram or kung meron man dyan nagpaparenta ng drone, let me know. Hindi ko sisiraan yan. I will try
my best na hindi ko sirain. So, yun. That's it for this video. Hindi ko alam kung ano ita-title ko sa video na to. Kasi ang initial ay tungkol sa hindi pagtulog, sa nahulog yung drone ko. And mukhang mas climactic tong drone ko eh. Kaso sa akin hindi nga na nakita yung video. So anyway, don't forget to like this video, subscribe, and click on that bell button to get notified for more videos. Again, this is cocomarTech, and I'll see you in my next videos.